Naglalaba man kayo o hindi, ay siguradong pamilyar kayo sa mga sabong bareta na madalas na ginagamit natin sa bahay. Lalo na kung gaya ko kayo na madalas na nauutusan na bumili nito sa tindahan. At kapag mga baretang sabon na ang pinag-uusapan, ay dalawang brand ang pumapasok sa isip ko, ang Mr. Clean at ang Ajax. Ito kasi yung mga lumang brand na naabutan ko noong 90s na parang hindi ko na napapansin ngayon. Pero maliban sa dalawang brand na yan ay may isa pa na madalas ding nire-request ng mga kasangkay natin na sumikat din noong 80s at early 90s, ang Super Wheel. At yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang simula ng mga sumikat na baretang sabong panlaba na Mr. Clean, Ajax at Super Wheel. Pag-uusapan din natin ang kwento ng sikat na mascot na si Mr. Clean. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Taong 1947 nang ipakilala ng Colgate-Palmolive ang Ajax Powdered Cleanser na naging isa sa pinakauna at pinakamalaking brand ng kumpanya. Ang pangalan ng brand ay sinasabing kinuha mula sa karakter na si Ajax na isa sa pinakamalakas na mandirigma sa Greek mythology. Si Ajax ay pumapangalawa lang ang lakas at katapangan kay Achilles na siya namang bayani ng Trojan War. Nakilala ang Ajax sa mga household cleaning products at detergents at naging matagumpay noong 60s at early 70s sa Amerika. Stronger than dirt ang naging kauna-unahang slogan ng brand para sa Ajax Cleanser na muli nilang ginamit nang ipakilala naman nila ang Ajax Laundry Detergent noong 1964. Taong 2005 naman nang ibenta ng Colgate-Palmolive ang brand ng Ajax Laundry Detergents sa consumer products company na Pinex brand. Sa ngayon ay dalawang produkto na lang ng Ajax ang itinitinda ng Colgate-Palmolive sa Amerika, ang Ajax Powdered Cleanser at Ajax Dishwashing Liquid. Stronger than dirt, new Ajax detergent, stronger than dirt. Taong 1966 nang i-launch ang Ajax sa Pilipinas na sinamahan pa ng ad na hinango din sa US campaign ng brand. Sa patalastas ay ipinapakita ang isang kabalyero at ang makapangyarihang sibat nito na kayang linisin ng lahat. Ginamit din nila ang classic slogan ng Ajax na stronger than dirt sa nasabing patalastas. Naging matagumpay ang Ajax sa Pilipinas at isa nga ito sa mga nangunang detergent bar sa bansa. Salamat na din sa mga sumikat na ad campaign nito na tinatampok ang ilan sa mga sikat na artista dito sa atin. Andyan yung karakter ni Lorly Villanueva na si Maxiba Labandera. Ang Kali 11, teritoryo ko! Aba, si Maxima Labandera! Pag sinabi ko na mas magaling luminis ang Ajax kaysa ibang bareta, ibig sabihin, mas magaling luminis na maglasang damit mekanismo. May patalastas din ng Ajax, sila Lito Lapid, Tayo na magpatunay, bagong lakas Ajax. Jimmy Santos, Bigatin kasi ang aking palaba. New Ajax, bigatin ba? at si Nida Blanca na naging brand ambassador ng Ajax mula 1988 hanggang 1992. Yan ang ebidensya. Para sa kanilang nakasubok na, ang bagong Super Bulak Formula Ajax ang pinakamagaling. Ang madalas naman nakapartner ni Nida Blanca na si Comedy King Dolphy ang huling brand ambassador bago ihinto ang paggawa ng mga produkto ng Ajax noong 2000. Kayo mga kasangkay, naabutan nyo pa ba yung mga baretang panlaban ng Ajax? Share nyo naman yung mga kwentong Ajax ninyo sa comment section sa baba. Mas pinatotal na Ajax Total All-in-One! Kumpletong linis, kumpletong alaga! Hindi gaya ng Ajax at Mr. Clean ay gawa sa Pilipinas ang brand na Super Wheel. Alam nyo ba mga kasangkay na noong 50s hanggang early 70s ay mga powder detergents na pinangungunahan ng Tide at Breeze ang sikat na ginagamit sa paglalaba? Bagamat meron ng mga baretang sabon noon na gawa sa coconut oil gaya ng Perla at Luto,
ay mas popular pa din ang paggamit ng mga powder detergent sa mga Pinoy. Ang Philippine Refining Company o PRC ang kumpanya na nasa likod ng Super Wheel. Isang kumpanya na gumagawa ng mga coconut oil. Pinasok din ng PRC ang paggawa ng iba pang produkto gaya ng margarine, shampoo, at toothpaste. 1952 pa lang ay may produktong sabuna ang PRC na may pangalang Wheel, pero aabuti ng mahigit 20 taon bago nila ipakilala ang Super Wheel noong 1974. Ang bagong baretang panlaba ay sinasabing mas magaling maglinis at mas matipid gamitin kaysa sa ibang kalabang produkto. Yung tipong kahit maiwanang nakababad sa tubig ay matigas pa din. Sumikat ang Super Wheel at nagawang makipagsabayan sa mga sikat na detergent bar ng mga panahon na yon. Nakilala sa slogan na konting kuskos, ayos. Mas lalo pang sumikat ang Super Wheel sa mga nilabas nitong TV commercial noong 70s hanggang early 90s. Isa sa mga lalo pang nagpasikat sa Super Wheel ay ang mga ginawa nilang advertising campaign na nagsimula pa noong 1970s. Nakilala ang mga patalastas ng Super Wheel dahil sa mga spoof na ginawa nito sa mga sikat na babae sa kasaysayan. Andyan yung asawa ni King Arthur na si Lady Guinevere na ginampanan ni Marisa Delgado noong 1976. Ang Super Wheel ay siksik siya, napakabisang compressed whiteners. Nagpapaputi ng gusto, walang laban ng dumi. Kay daming nalalabhan, kay laking katipiran. Konting kuskos, ayos. At ang reyna ng Egypt na si Cleopatra na ginampanan naman ni Elizabeth Ramsey noong 1978. Ang laban ng aking batalyon. Magpapaka na lang ako sa ahas. Alam nyo ba mga kasangkay na yung linya ni Cleopatra sa patalastas na magpatuka na lang ako sa ahas ay sumikat na catchphrase noong 70s na ginawan pa ng novelty song ni Miss Elizabeth Ramsey. Kahit kagwapo kung ikaw ay bobo, magpapatuka na lang ako sa ahas. Magpapatuka na lang, magpapatuka. Lagi ding tinatampok sa patalastas ang paglabas ng karakter ng veteranang aktres na si Lily Miraflor upang bigyan ng Super Wheel ang mga bidang babae. Mrs. Nero. Ginoo! Sa Super Wheel, tuloy ang ligay. Noong 80s naman ay tinampok ng Super Wheel sa kanilang mga patalastas ang mga sumikat na karakter nung panahon na yon, gaya ni Barok na ginampanan ni Yoyoy Villame at si Tarzan at Barbie na pareho namang ginampanan ni Joey De Leon. Tarzan, hari ng kagubatan. Barok, hari ng korokan. Dalawa hari, dalawa stroke. Sa pagpuputi ng labadang mundo. Isa itong Tarzan sa mga classic comedy na di ko makakalimutan mga kasangkay dahil iba talaga ang tandem nila Joey De Leon bilang Tarzan at ni Rene Requestas bilang Chitae. Umabot pa ang Super Wheel hanggang early 90s pero wala akong nakuhang impormasyon kung kailan ito tuluyang nawala sa merkado. Pero marahil ay pinalitan ito ng brand na Surf na pag-aari ng Unilever. Ayon kasi sa nakuha kong impormasyon mga kasangkay, ang kumpanya ng Super Wheel na Philippine Refining Company o PRC ay naging Unilever Philippines PRC noong 1993 at ngayon nga ay kilala na nating Unilever Philippines Incorporated. Well, ano pa man ang nangyari sa Super Wheel ay hindi na ito mawawala sa alaala ng mga Pinoy na matagal itong naging kaagapay sa paglalaba. Kayo mga kasangkay, natatandaan nyo pa ba yung Super Wheel? Paki-share naman yung mga kwentong Super Wheel ninyo sa comment section sa baba. 1950s nang ginawa ni Linwood Burton na noon ay mayroong kumpanya na naglilinis ng mga barko ang produkto na Mr. Clean. Dahil ayaw gumamit ni Burton ng mga produktong panlinis na may nakakalasong kemikal, ay naisipan niyang gumawa ng isang non-toxic all-purpose cleaner na tinawag niyang Mr. Clean. Ibinenta niya ang patent ng produkto sa Procter & Gamble na siya namang nagpakilala sa magiging sikat na mascot na si Mr. Clean. Taong 1958 nang ipalabas ang kauna-unahang commercial ng Mr. Clean sa Amerika at hindi nga nagtagal ay nakilala at sumikat agad ito at naging pinakamabentang household cleaner sa merkado. Isa ang mascot ng Mr. Clean sa pinakamatanda at pinakakilalang brand sa buong mundo. Pero paano nga ba nagsimula at sino ang pinagbasihan sa sikat na karakter ni Mr. Clean?
Taong 1956 nang gawin ng artist na si Harry Richard Black ang original na mascot ng Mr. Clean para sa Procter & Gamble. At dito nga niya naisipang gawin ang kalbong karakter na may hikaw at nakaputing damit at pantalon. Ayon sa mga nabasa ko ay genie talaga ang original na konsepto para kay Mr. Clean. Kaya meron itong hikaw at parang magic ang nagagawa nitong paglilinis. Pero US Navy Sailor daw ang original na modelo para kay Mr. Clean ayon naman sa Procter & Gamble. Pero ano nga ba talaga si Mr. Clean? Isang genie ba o isang US Navy? Tinuldukan ni Mr. Clean ang tanong na ito nang sagutin niya ang isang tweet at sabihing hindi siya genie, kundi isang tao lang na may misyon at mahilig ding mag-tweet. Taong 1958 nang ipalabas ang kauna-unahang TV commercial ng brand at dito din unang nakita ang cartoon character na si Mr. Clean. Meet Mr. Clean, Procter & Gamble's new all-purpose liquid cleaner. Mr. Clean gets rid of dirt and grime and grease in just a minute. Mr. Clean will clean your whole house and everything. Sumikat din ang jingle ng commercial na ginawan pa ng modern version noong 2016. Mr. Clean gets tough on dirt and grime and grease in just a minute. Mr. Clean will clean your whole house and every room that's in it. Ginampanan naman ng aktor na si House Peters Jr. ang live-action version ng sikat na mascot. Nakilala ang aktor sa pagganap bilang si Mr. Clean sa iba't ibang commercial na ginawa ng Procter & Gamble noong late 50s hanggang 60s. Sa sobrang kasikatan nga ng mascot ay hiniram pa ito ng kumpanyang Honda noong 1998 para sa kanilang Honda Accord TV commercial at para i-represent ang iba pang mga Honda products. At alam nyo ba mga kasangkay na may pangalan si Mr. Clean? Nung unang 4 na taon ng mascot ay wala itong pangalan. Ngunit noong 1962 dahil na din sa kahilingan ng mga fans ay nagkaroon nga ng promotion na Give Mr. Clean a First Name. At ang nanalo ngang pangalan ay Veritably o kung sa Tagalog ay totoo o napatunayan. Kaya ang buong pangalan ng sikat na mascot ay Mr. Veritably Clean. Iba-iba din ang pangalan ni Mr. Clean sa iba't ibang bahagi ng mundo. Don Limpio ang tawag sa kanya sa Spain, Maestro Limpio naman sa iba pang bansa sa Latin America, Mastro Lindo sa Italy, Albania at Malta, Meister Proper sa Germany at Mr. Proper sa iba pang parte ng mundo kasama ang China, Middle East, Russia, Sweden at marami pang iba. Dahil sa pagsikat ng Super Wheel noong 70s, ay naglabas din ang Procter & Gamble Philippines ng Mr. Clean Detergent Bar noong 1977. At noong 80s nga ay tuluyan nang nangibabaw ang Mr. Clean sa mga kalaban nitong brand na Super Wheel at Ajax pagdating sa detergent bar market sa bansa. Salamat na din sa agresibong advertising campaign ng kumpanya at ang pagpapakilala ng mga bago at mas magagandang produkto sa merkado. Isa sa mga commercial na nagpasikat sa Mr. Clean ay ang commercial ni Silvia Latorre noong 1980s kung saan inawit niya ang iconic na Labadami, Labango. Sobrang iconic ng jingle na to na maririnig pa din natin kahit sa mga bagong patalastas ng Mr. Clean. Mr. Clean, mahal ka namin. Dunot mo'y lakbadan, labango, labalinis din. 1987 naman nang ilabas ang Mr. Clean Kalamansi na may sumikat din na jingle na Kuskus Piga. Kuskus, piga, kuskus, piga. Lahat gagawin mo magkuskus at magbiga. Hindi kagaya ng mga nakasabayang brand na Super Wheel at Ajax ay nakasurvive ang Mr. Clean sa matinding kompetisyon sa detergent bar market sa bansa. Wala akong nakuhang eksaktong impormasyon kung kailan nawala ang Mr. Clean sa merkado. Pero ayon sa isa kong nabasa ay pinalitan ito ng brand na Bonox 3-in-1 sa Pilipinas noong 2010. Kayo mga kasangkay, napansin nyo din ba ang pagkawala ng Mr. Clean sa merkado? Ano sa tingin nyo ang totoong dahilan at bakit nawala ang mga sabong panlaba ng Mr. Clean? Pakishare naman sa comment section sa baba.
Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Bagamat wala na ang tatlong classic brand ng mga baretang sabon na pinag-usapan natin dito, ay sigurado akong tumatak na ang mga ito sa ating mga Pinoy. Kayo mga kasangkay, ano sa tatlong brand ang madalas niyong ginagamit dati? Ajax ba, Super Wheel o Mr. Clean? Naranasan niyo din ba noon yung maligo gamit yung bareta kapag naubusan na ng sabong panligo? Paki-share naman yung mga kwento ninyo sa tatlong brand ng sabong bareta ng ating kabataan. Paki-click na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.